As Pamuhay buhay hagagahon. Tindungan pamuhay-buhay. Tindungan pamuhay-buhay. Kuya Wenz! Good vibes na kasama tuwing umaga. Kay Kuya Wenz tayo sa umaga. Alright, ayan, on minuto na ito nakalabay ito alas 6. Magandang umaga. Kumusta kita? Lunes kita yun ang adlaw. Lunes kita yun ang adlaw, mga kasangkayan. Pitsa 24, tama ba? Sangka Joel. Pitsa 24. 24 ba? Sakto? Madali na matapos it Mayo. Mahon nyo na. Tara. Kumusta na? Ito natin mga suki dito ng ratag sa mga panimalay. Ano man ito niyo bubuhat yan ang aga. Ayan, ito ang baga nangangaturog pa din daw. Oy, kalunis-lunis. Nagpinangaturog ka mo. Siyempre, makapay nga aga. Ito natin mga suki bugos ng sinirangan sa Amar. Alabis na ito natin mga suki nga nagbibiyahe na. Mamang driver, hinay-hinay sa pagmamaniho. And siyempre ito natin mga suking pasahero gihapon, ha? Relax lang kayo mga suki. Oo, kaya ni mamang driver yan, ha? Hinay-hinay lang. Mga pay nga aga gihapon ito natin mga suki nga mga frontliners. Naglabis na dito natin mga border checkpoints. Magandang umaga, dito hataw nga dihalawaan. Kumusta nga da? Ito natin mga suki. Ay, anaton sangkay. Okay na, wala na. Nag-exit na era, ano? Era Sir Levy. Ay, Sir Pinarok. Adinahi Sir Barry. Ada na siguro yan na halawaan, ano? And tanan nga mga personnel dito ha, border checkpoint. Magandang umaga sa inyo. Ngayon, syempre, good morning gihapon. Ito na itong mga suki naman dito hataw gihapon, ha? Didaliwat ha checkpoint hiton border hiton syudad hiton Borongan dida kan kapitan na Sheng Encinas. Ayan dida ha barangay ano tong barangay Shin? Barangay Bugas. Ayan. Okay na lang magusog didit amon kuan ito na amon di Team Shipampam Guno. Miss you all. Oy may dadi ha amon Team Shipampam ate Mabs ha. Oo, parihas iyog hap ada team or ano, oro sala ka mo. Good morning and anot nga ran team bakery Ate Mabs. Kakaiba ito na kan at Mabs Bakery ha. Hindi ka dida makakapalitan ordinaryo lang amunay. Oo, ito iya mga chef iya tinapay. Oo. Marisyo, may lechong baboy, may yatot, may crocodile. Lahat ng klase ng tinapay na makikita niyo dito mga bakery, hagaw din mga bakery. Dito hayra kanan hayop itong design. Di ba? Ate Mabs, ano't imo kwan exotic bakery. Ate Mabs, magandang morning. At sa lahat ng mga suki natin dyan, labi na nga daha PSWD ha, kan Ma'am Josefina Paligutan, kay Ate Anadel, kay Ma'am Annalie, bliss mo ako Ma'am Annalie ha. At kay Linil, sa lahat-lahat po dyan sa PSWD, magandang umaga sa inyo dyan. Ay kay Gris Gara, good morning. At ganon din kay Blow sa Fire na aga-aga pinakaunang nag-comment sa live ko. Sa lahat ng mga nanonood sa aking live, may da ako dito 23 nga nagkukulaw sa akong live. Magandang umaga ha yung tanan dito ako pagtatago sa on kay ko kung kinikita ko ni Rhino kamo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Good morning, dito natin mga suki halawaan, balanghiga, heporlos ngan kinapundan. Kumusta ka mo? Sugad manggihapon dili may dulong, Balangkayan, Llorante, Hernani, Jen Mac. Good morning. At aton mga suki dito ha General MacArthur ha. And of course din naman habong to itong Salcedo ha. Kundi adin na himumutang ito naton radio station na may barangay na paraan Salcedo Eastern Samar. And of course dalawa habong to itong Mercedes mo pa nga morning atong mga suki nga da.
Bunto hiton giwan, orog labis na nga dahiton sangay nga opisina ni Governor Ben Evardoni. PGO giwan, magandang umaga kay Pangyaw Fe. Sa lahat ng staff dyan sa PGO giwan, magandang morning. Ganon din sa PGO Borongan. Kaila Richard A. Kenwado. Oy, pang-approve na kamo, damot pinding. Alan Valentin, magandang morning. Ay, kay Ate Munil, good morning. Sa lahat dyan sa taas. Gagong gupit daw. Tagal na. Ayun lang nakita, ngayon lang ako nag-live. Nahingain ka duha ka adlaw. Dila naghirigad. Oo, tinda balot. Good morning, pag-greet sa aking tatay na nag-aabang hiton imo aminudo kay mahidlaw na it mga patron. Kutubla kita ito nga kahidlaw na lang ang mga patron. Anyway, may mga patron. Anwaray laan, mga sarayaw. Oo, makontento na kita hitsugad hiton laan. At least, nakakapamatron ka mo, mga patronizer. Sugad akon, di ba? Hello kay Erling Dalabutap. Good morning kuno. Nice to see you again. Watching live here in San Mateo, Rizal. Good morning. Mga friends niya dida San Mateo, Rizal. Kaya mga kausan ni Erling Dalabutap, magandang umaga sa inyo dyan. Sana hanggang sa pagdatong niyo nga yung mga destinasyon, nakapanood pa rin kayo sa live, nakasubaybay pa rin kayo kay Kuya Wen. Diba? Hi kay Ate Mabs. Ay, AJ's Bakery pala. Akala ko exotic bakery kasi yung mga design ng tinapay pang exotic. Oo, andyan yung may buhaya, di ba? Crocodile. May design siyang buhaya. Mga ang dami niyan doon sa kanila. Diba, Ate Mabs? Ang galing mong kumuha ng design ng mga tinapay mo eh. May yatot-yatot, may tiki-tiki. May ahas din ba, Ate Mabs? Yung mga beribid style, gawin mo ahas. Nagpupulupot. O di kaya, yung ahas nakasakay sa buhaya. Magpa-partner ang mga yan eh. Bato-bato sa langit ang aga-aga. Pinaggagawa ko, nangyayari. Ay, before anything else, I would like to greet you over Mr. Yaya and hello. Mga love letter, pa-elementary effect. Sinong nagdaan dyan? Sino nag-agin suga dito? Oras po natin, 9 minutos na ito na kalabay. Ito na alas 6, oras ito dahil itong Crossing Canteen, Crossing Kipundan Eastern Samar. Pasalubong ng bayan, Mrs. Donut po, ang bagong pasalubong ng bayan. Asawa Mr. Donut yan. Nunguhok na ako. Pero kung kulang ka mo yung budget, balita. Angin na, baga, kwarta net yung bulsa 20 pesos la, pero ginugutom na ka mo. Sus! Magyano lang nga ni ka mo itong duduhang alongganisa or di kaya usang alongganisa ng duhang alumpia. Diba? Gisla itong duhang alumpia. Tapos itong ira-rice the Crossing Canteen, gisla. 20 pesos, busog ka na. Pag may sabaw, hingi ka ng sabaw. Higop. Busog ka na, 20 pesos, kaysa naman nagugutom ka. O di kaya, tag-gisla itong longganisa, iskalis longganisa. At tapos, tag-gisla itong rice, 20 pa din. O, di ba? Pag may sabaw, hingi ka ng sabaw. O, timing ilan yung oran-oran ka na mo sabaw. Balitaw, Crossing Canteen po yan. Sa Barangay Buena Vista, Junction, Crossing. O, Junction na, Crossing pa. O, di ka tuwaw. Hello kay Otto Reza. Ano to, Otto Reza? Tawa ni Ate Mobs. Saan ka natawa, Ate Mobs? Sa buhaya na nakasakay ahas o ano?
Dapat may unggoy-unggoy ka rin, Ate Babs. Alam mo kung bakit? Kasi yung unggoy-unggoy, papansin yan. Galit yung unggoy pag di binibigyan ng pansin. Oo. Kaya ikaw, daming galit na unggoy sa'yo. Ate Babs, sinsya ka na. Ikaw lang yung kinaya ko ngayong umaga eh. Yung iba mukhang lalaban eh, kaya hindi ko kaya. Hello sa kapatid ko, napakaganda. Good morning, sabi niya. Good morning daw kuya. Si Iris Summer. Yan, kapatid ko yan. Oh, dalaga pa yan, binibinda. dalaga pa yan. May ano dyan, mga binata. Gusto ko na mag-asawa yung matanda na hindi pa nag-aasawa eh. Oo. Si Iris Summer, search nyo sa FB, Iris Summer. Hello Ate Indang, opay na aga, kuya pa shout out kan bot choy, permi daw, hiya na mamati haim, lolo opay nga aliwat haim. Ay, damo, salamat Indang. Ay, kamusta itong mga ayo, dati da Indang. Oo, hulat-hulat tala iday. Oo, Congresswoman Abunda, nakakarawat na mga behar sintag 500 dida hiporlos ano Indang. Oo, itong masunod itong dida, itong tag 1,000 naman gobernador. Oo, kanina itong nera mga personal nga bulsa. Oo, ini nga pinanahatag nera itong behar, era ini kalooy Indang. Salit talagsaon lain nga mga higayon. Itong mga politiko nang gagasto itong era kalugaringon bulsa. Imbes nga sesweldohon na lanera. Ada era gintuturo nga dahil itong mga mulopyo para makatagamtam naman lahat. Itong ginsakripisyohan ito naton mga leaders. Amo ito, salit Indang, pagpakabuotan nila. Ayaw, pinasaway, kay bangin tayo ikaw relatosonin sa leg. Ay, pareho lang ka mga himabi. Himabs, pasaway naman nila nga bata. Sugara Ate Mabs kailangan mayada ni mo unggoy-unggoy. Ang galit. Galit sa'yo. Daming unggoy na galit sa'yo. Ay, kay Alicia Abindanyo Didaha, Taytay Rizal. O kung mayroon tayong mga kaibigan sa San Mateo Rizal na nanonood sa atin, mayroon din tayong mga kaibigan sa Taytay Rizal na nanonood din sa atin. Mga ano dyan. At nga daghapon ito na akong bugto nga guwapo. Jeremy Lakbayen. Ay kay Mimi. Magandang umaga sa'yo. Hello kay Ate Rosemary Montes Bagalan. Uy, magandang morning ate. Bakit ngayon ka lang? Dumating sa buhay ko. Hi kay Bilya Orokay Kainong. Magandang morning. Good morning din kay Wing Wing. Ate Mabs, mayad ako nun ni tungaw-tungaw nga tinapay. Ano daw lahat, Ate Mabs, ang tungaw-tungaw? Tagpira mait. Hindi nga nito kakakaptan. Hello kay Jovelyn Alain, magandang morning. Oy, mga nag-overnight sa floating cottage ng RX. Nila Ate Emily, kila Hiner Balbuena. Oh, yan. Nag-overnight sila dun sa floating cottage. Tita Hiner, wala pang invite. Oo, siya lang nag-enjoy. Sabi ni Blue Sapphire, hatani na liwat ko ng eleksyon, kuya. Alam na, ano man mauli ka na naman. Gibiling ka na naman libre nga pamasahe. Libre sakay. Ay, mahaya pa. Next year pa, ka ba? Tagal pa yung eleksyon. Baka nga wala. Baka lang ha. Akin lang yun. Sabi ni Indang Bagunas, waiting kami lolo can go. Bakit? Pupunta ba dyan? Kinapundan himurlos lawaan balang higa idaan magbagtingon na tulong ang mga lingganay ta
agud magmahim yang pati kinap Sabi ni Iris, binibinta mo na ba ako, kuya? Hindi kita binibinta. Dinidispat siya kita. Matanda ka na, mag-asawa ka na. ang mga malanigan nun bisan kun mga armado Uwi ka na, sis. mga Amerikano na perdi talirahin arni sundang ulo Oo, pahinga ka na. tungod Oo, pahinga ka na. Oo, abroad ng abroad. Wala naman tong pamilya. Daig pa nito yung ano, may 10 anak. Balitaw, sis. Good morning sa iyo dyan. Morning ba dyan? Abu Dhabi. Sis, sis, ano, morning ba dyan? O ano, tanghali. O madaling araw. Hello kay Ani Asibiyas Ausa. Happy morning Kuya Wens. Pakibati po kanda Erlinda Albotra nga permi na mamati haem kada aga. Thank you Erlinda Albotra. Itong pamamati permi kan Ani kada aga. pasingunan ni kapitan Baterian Good morning Kuya Wens. Sering ni Ali Don Karen. Karen po. Lupigon ang mga malanigan nun bisan kun mga armado At ipapag-anak ko hain kunot na nahatag yung chicken dang. di talirahin at Chicken dang? Di dahil itong mga poultry. pagpasing Ay, ambot Gmar. May ading dakot poultry ni bangin in may mga tirok. Ano ito? Fertilizer ito, di ba? ang mga malanigan nun Ay, alam naman itong kape siyang kape. Chicken ng kape. Amerikano Ay, kayo na. Pagkaya akong fertilizer. Natural. Malay ko. May ginihimot nga tubong, di ba? Tubonghin na mga tilapia. Tama ba? Bangos. Louis Vicente Ay, hapon. bulan Si Jimar, ewan ko, may mga chicken dang siguro to. Jimar, nakikinig ka ba ngayon? wasa May mga chicken dang ka ba dyan? Pwede ba makahingi? Hingi talaga. buhat ang Sarap kaya ng inaaro la kaysa magbabayad ka. balanhiga Sarap ng libre. sa tukan samar kadapit ang Upod gad ako ya lista kan gob kinita na. Ganon. urusahan Ay, natural, behertz ka eh. ang kada Ay, 2:20 AM, madaling araw pa lang kay Jay sa kapatid ko. Sige na, tulog ka na sis, aga-aga. abanador Buburahaw ka. ibon ang mga malanigan nun bisan Aga-aga eh. ang mga Tulog mo yan, puyat lang yan ate. Ay, ate. talirahin arni sundang ulo Hindi, ano yan, tungod bunso kong maganda. Yung bunso naming maganda. abanador ngadi Tapos sabihin ni Chris, "Oy, ako yung bunso. Bakit pangit ba ako?" bisan Ikaw yung pinakamaganda. Si Ate Gia mo, maganda. Maganda lang siya. Ikaw naman, Crisel, ikaw yung pinakamaganda. damo nga Pagtatampo yun. Pagbigyan na natin, Ate Gia. Ano ka ba? happy na po Hello kay Dana Pilicano. Magandang morning. idaan magbag Oy, Adi Anay. Pag-Diyos Anay kita. Masyado na. Ang dami ko nang sinabi. Di pa ako nagpatugtog ng para kay Papa Jesus. Ito muna. tungudhan pagpasingunan ni kapitan
PM, 22 minutos na ito nakalabay. Hiton alas 6, Dayawon taan Diyos. Hello kay Catherine Ababaw, good morning. Shout out po kuno kanda Shurel ngan Kuya Mayo dida Hagarawan patihan iya duha nga mga anak. Hera Sheila ngan Marian Hagarawan musta na kamo nga da. From Catherine Ababaw. Good morning! Happy birthday kan Kapitana Evelyn Lim Itlan Zadaras. Happy birthday! Kapitana lagap taking tawag bisang kundiri na yan ang kapitan. Diyan ako sanay eh. O diba Ate Ebs? And also good morning to Rosby Binablo Faliago, Marlene Baliconcha ini? Ay Baldiconsa ba? Baldiconcha. Kasi may di dihaamon Baldiconsa. Oh, ito naman si Marlene Baldiconcha ngan Erin Baldiconcha. Ngan belated happy birthday kan Marifi Lanzaderas de la Cruz. Sa lahat po na nag-celebrate ng kanilang kaarawan at sa lahat din na nagse-celebrate ng kanilang kaarawan today. Happy birthday po ay yung atanan na. Pagbati po ang lahat ng yon kay Pangyaw Fe. Si Pangyaw Fe ang bumabati kay former Kapitana Evelyn Lim Itlan Zadiras. Happy birthday sa iyo. And belated happy birthday gihapon kan Marifi Lanzaderas de la Cruz from Pangyaw Fe. Si Pangyaw. Mantayin ko pa si Pangyaw Fe, nagtatype pa. Typing ko no. Fe, typing. Sabi dito sa messenger ko. Tapos nabasa ko na ngayon. Sabi niya, thank you. And welcome. And good morning daw Kuya Wenz. Kay ano nga makuriman it pagkahatag. Hiton amon is hiton nga pagtaga case study. Asya nala nakakaulang hiton amon requirements. Saan to? Din ini nga bungto. Paki PM otro akon din ini nga bungto. Baka may magawa tayo, puntahan natin or ano. Damang kasagaran ini ang mga problema hiton nangangaron bulig mga suki, mga kaprobinsya. Ini nga pagtaga MSWD, ini yung pagtaga case study. Dida daw hirap pinangungurian hit pagkuha hiton case study. I don't know ano iton mga rason. Syempre may ada iton ada ginaaro nga mga requirements or pakiana. Iton iba waray dida iton MS. Kaya waray kuno dida out of town. Nakausa nga ni sir. May dako pinapaarohan case study dito no usa nga MS. Huwag na natin pangalanan. Ang sabi, waray kuno din kay atot birthday. Oras ng trabaho nasa birthday. Alas 9:30 ng umaga. Lunes na araw, aadto ko ng birthday, waray didi. Aga-aga. Sabi ko, bakit? Anak niya ba yung nagbe-birthday? Ang aga naman. Tapos, pinabalik ko kulop. Wala pa rin. Sabi ko, nasa birthday pa rin ba? Asa ti problema, danay balitaw. Pag damo ito nagreklamo hininga pagkukuha itong case study. I don't know kung gaano, ano ba talaga itong mga kailangan para matagan hininga case study. Bakit ang hirap? Kaya man in taon, ining aton ibang mga kabugtuan nga in need na talaga nirahin na mga bulig, kadagmitan, kinabuhi itong pinag-uusapan. Halimbawa, lalo na ining atat mga ospital. Diba? Ang lanon nera. Bakit pa kasi yung iba kasagaran itong hirap naaaro yung bulig itong yada itong mga private hospital.
Di ko alam kung bakit aton mga hospital kanang gobyerno, kanang probinsya, kumpleto na eh. Oo. Di ko alam kung bakit aadto pahera iton mga mamahalin nga maaram hira talaga nga kwarta iton magiging dako nga problema. Masakit kala yan ang panahon eh. Dire kita dire ka mo kumadto kasi desisyon niyo iton. Itaton la din eh. Yung isipin natin ba? Oo, di ba? Pasensya po sa mga private hospital, hindi naman sa nag-aano tayo. Itatun la din itong konsiderasyon ba nga, hirap ka na nga eh, di ba? Halimbawa, magkakasakit ka, iniisip mo, waray ko kwarta, paano ini magkakasakit? Uholton niya na niyo nga maggrabe kasi pag i-experimentuhan pa ni Apoy, ni Lolo, ni Tatay, anay, haklo pila anay tindahon bayabas. Danggasan. Oo. Kung nila anay pamuhala na yung mga dahon di ba? Hanggang sa lumala. Kung kailan lumala na, makikita mo na itong masakit ng bagaging kukuri na itlawas, saka ka na ngayon matataranta. Ayun, ang tendency, sige nga tumudad private hospital. Oo, tapos pag hingad to nagkukuri. Oo, mga kaprobinsya, ganito lang. Bawal magkasakit, mahirap ang magkasakit. Waray kita budget. So dapat naaagapan naton. Guti ay pala nga problema, inaagapan na naton. Diretso pa konsulta. O ngadto iton mga pampubliko nga mga hospital. O ginukumplituhan itaton mga hospital. Adahi Governor Bin Ibardone nabulig nga tanan nga mga klase bulig iginahatag na. Di ba? Ito naton mga hospital, klarado, pinanumutanganhin mga anuman nga mga ekwipahe para di rin na kita manhirayo, kinukumplituhan, may mga medisina, nga libre. Libre na nga tanan eh. Di ba? May mga allowance pang ibinibigay hitong iba nga nagbabantay. Di ba? May hatid sundo pa kita nga programa, kinukuha dito hit balay. Bakit di kayo tumawag sa mga coordinators? O di kayo lumapit sa opisina ni Governor. Kung harayo nga taburunggan, yada ipangyaw fe. Mayada kita sangay nga opisina di hagiwan, PGO giwan. I-message niyo pangyaw fe. Diba? Oo, yung mag-ano kita, maging kumbaga parting magtipid-tipid tayo. Oo, nga pagtitipid nga magiging healthy iton aton lawas. O diri kay sige lang, trangkaso la ito, normal ito. O di kaya, kasagaran, di rin mapa-check up kay baging kunok ma-COVID. Mahirap na ko na yun na magpa-check up kay baging kunok ma-COVID. Diyos ko po. Kaya ayan, pag i-experimentuhan dat balay, kung kailan lumala, saka na matataranta. MS yung pinag-usapan natin, napunta tayo sa ospital. Kasi asyamat kasagaran, di ba? Manginginahanglan MS makuhang case study kay Maarong Bulig, di ba? O damo ng mga reklamo ta kakaabot nga diha aton nga kinukurian hira di dahiton MS. I don't know kung diin nga mga MS pero haros kadaman asyat reklamo. Oo. Tapos, yun, napunta tayo sa ospital na topiko. Kailangan, gugti pala nga ni ngay naabat it iyo mga anak, kag-anak. Ipa-check up na niyo. Ayaw ka mohit nga master nga magpa-positive ko, magiging COVID o positive. Okay, dire might asya. Magpa-check up ka man la. Di ka mat iko-confine. Diba? Kurin ako na ada na, tapos matataranta ka na. Walang-wala ka naman, di ba? Kung didangay anhit panahon ng mga apiki ha kinabuhi na kita, nakakaya naton nagkakamay-ada nala, sering pa, naabot nala. So, di da pa iton agap pa, nga pupwede pa mahinay-hinayang kasolusyon dayon iton sa nga sakit, dapat go na tayo sa mga ospital. Di ba? Ay na natin paghulatan nga magkuri pa. Waray kawang itaton mga paniguro. Kung baga pagpapasigihon tayo ni nga aton baga nababatasan mga Pinoy, pipira nga Pinoy nga kung kailan naiibutan siring pa, di na nagbibinuutan. Di ba? Amo iton baga danay sakit natin. Magaging babali waray talaga bagay mga slight pa lang nga ni nga naabat iton lawas, wala yan, okay lang to, normal lang to. O di
ngayon maaram, komplikado na ito, nagpatong-patong na ito, damo na itong damay di dahito ni Mulawas, kay may mga ganito ka nga history. Kasi pinabayanan mula, saka ka na ngayon matataranta. Mga ngaro kang bulig, kung minsan mga kaparyentihan mo, arawan mong bulig, takay di mat basta-basta nga makakaduhol diretso hera, kay tigdaay man liwat iyo. Pag di ka mo na pagbigyan, saka mo magagalit iti yung mga kaparyente, waray pulos yung mga kabugtuan, waray buwan, waray gamit ng mga kapapturan, di nagpapakabulig yung oras. Kasalanan ba nila? Nabigla din sila sa ginawa mo? Di ba? Kung inagapan mo sana, alam na nila aga pa, baka napagprepare nga inhikuan, ada pa naman masakit, din harayo, maaraw inagbulig haaton. O pati mga kaorobdan niyo, prepared. Ini-expect it namon, maaraw ka mong bulig, ada ading guti. Dari kayo sa kanan nagagrabe, sa kanan yung dadadon, sa kakamo mga ngarong bulig, syempre magkakatitigdaan ka kaorobdan. Pag di ka mo na pagbigyan, magagalit. Waray upay hininga mga kaorobdan, di na bulig, ganito yan, dami nang sinasabi. Wala ding konsiderasyon. Diba? Yung mga panhitabot at kinabuhi, diri danay naton ginunahuna. Makadumutla kita, diri kita mapagbigyan. Di na itong ginunahuna nga may adang ang kita liwat sala hiton di nga mga desisyonis nga itong iging buhat. Diba? Aga-aga. Bato-bato sa langit, wala naman akong ano. Ang layo. Pag taga-MS napunta dun sa mga may sakit, pati ng mga kaorobdan. Damay-damay na to mga kaibigan, pasensya na kayo. Hello kay Karen Alidon, pakigit ko no akon arog, happy birthday. Oy, happy birthday nga dahil itong asawa ni Karen Alidon. Oo, nagsa-celebrate din ng kanyang arawan today. Hi kay Randy Apon Abreu. Sabi niya, in one, good morning, pa-shout out naman. In one, pamati ko, instant ini. Oo, gawin na. Pa-shout out naman ko na birthday ko ngayon. Birthday mo rin ngayon, Rande. Good morning, Kuya Wens. Kumusta at kaluoy sa Diyos? Sarang ni Benji. And good morning, Padi Adi. Great ako. Happy morning. Akon palalove. Oo. Ay palalab na Dalia Pot, and to your listeners, more power to your program. Aksaring ko, palalab Jerome. Palalab Dalia Pot mga yan. Gas ko, palalab Jerome. Nahiyok na kunta ti Jerome yan, namamati. Oy, saan kay Jerome? Hain ka. Namamati ka. Hello kay Janice Yudico. Good morning sa iyo. Happy morning, gihap to all who sa'yo. Hello kay Picarda. Okay, si Andre. Magandang morning. Shout out po Hagrop Boy Hok Hok. Especially kan boss Jeremy Gote. Ganda ati Mabs Chipampam. It iyo Hok Hok. Badaw inin. Ang mga grupo, magpakalilisan. Hello kay Liza Orbeta. Good morning, Kuya Wens. Pag-greet ako, akon tatay. Happy birthday, tatay. Sinong tatay, Ate Liza? Tatay ni Kuya Bong o tatay mo mismo didi Hamaliwale? Dami mo kasing tatay. Kuya, pananglita na kaaro na hinbulig han probinsya han bulan han Abril pan medical assistant tapos yan na Mayo ensiring handok o operahan an pasyente makaaro pa ba nga ha probinsya. Di tayo sure dyan. Tanong natin. So usala ka bulan ang gap. Sa Ate Fe, nakikinig ngayon siguro. Ate Fe, feed mo ko. Pwede bang ganun? O, halimbawa ko nung nakaarohan unang bulan na himbulig ang probinsya, tapos siya operahan na naman. Makaaro pa ba daw otro ko no? Assistance. Medical assistance. So ano yan na araw? Medical assistance.
ang shit it direct ko alam yan na talaga at mga sugahit nga kung pwede makadoble pag araw darang nagkasakit otro o operahan. May da kaya ito, di ba? Oo, nakagawas ka ospital. Oo, tapos pakagawas mo ospital bago kang halimbawa lang ha, wag kayong ano. Oo. Halimbawa, nakagawas ka ospital, nasisaryan ka. Oo, bagong labas ka. Pagkatapos nahibunggat ka. Kasi itong asawa mo, masyadong ano. Oo, ayun. Babalik ka na naman kung hihingi ka kaagad. Pamatik ko parang hindi yata eh. Kung hindi ako nagkakamali, siguro mga after 2 months or 3 months yata, pwede ka uli makaaro. Yun ay para sa akin lang. Nakikinig si Pang Yofi ngayon, sana mag-feed sa atin. Tama ako. After 3 months. Sabi ni Pang Yofi, tag 3 months kasi iton interval. Tama ako. Thank you, Ate Fe. So, Ate Indang Sure. Oo, kasi ano daw 3 months iton interval. Maki-question ito hira dito harikod. Masing sunod-sunod ba ini? Dubli, nagdubli naman eh. Oo, mahigpit si Kuwa eh. Siguro ibang bulig. Oo, baka lang. Diri na medical kasi sabi mo kanina medical assistance eh. Nakaaro hiya Mayo tapos operahan ang pasyente, makaaro pa ba ang ahaw. So after 3 months na ate. So nag 3 months na ba? Kung nag 3 months na pupwede siguro. Walang Picardal Andre. Welcome mga hok boys. Buti na lang Andre, hok hindi hot. So yan ate, sana ayan nasagot kita. Si Pang Yofi na mismo yung nag-feed sa atin. Sabi ni Pang Yofi, tag 3 months kasi iton interval, pero depende hiton kaso hitong pasyente. So may depende. Siguro ate, kailangan makausap natin yung PSWD. Kasi may depende, sabi ni Pang Yaw, may depende. Pero depende hiton kaso hiton pasyente. So 3 months daw. So ayan, Ate Indang na lang, i-research ko to. Si Ma'am Paligutan baka nanonood ngayon. Or si Ate Okay kuno, sabi natin ng okay kuya, salamat. Okay. Salamat din Pang Yofi, kay Pang Yofi. Sa mabilis na pag-responde. To the rescue pag kailangan ko. Ayan. Kuya, sino si Andre Picardal? Ay, si Picardal. Wala na, friend din natin. Ito yung itong si Andre, ito yung ito yung pinakamabait. Kaya friend natin yan. Hining nga lugar, hainin. Bangin throwback inuwat laknim. Ganda ng hinupait lugar ni Ate Fe. Man, kulawin niyo. Kita niyo that video. Man. Ayan dahil nagkakape. Ibang klase din to. Niyan. Pari Joel, timpla hekit kape, ma-picture ako that boat nga hit national high. Wala to.
Francis Aldaya, after every 3 months, kuya. Oo, yan. Ganon din yung ano, sa sinabi ni Pang Yofe. Akon po, tatay, habarangay Maliwalew. Ay, Mano siya, no? Mano siya, no? Ay, pwede siya, no? Happy birthday mo. Ay, yan ang adlaw. Ay mo kaadlawan. Ay, Padisiano, mapayhagahay mo. Oh, yan ang adlaw ngayon, mo birthday. Oh, sa ring nili sa Orbeta. Ay, laga daw ito, pade. May nga na buraghak. Ay, kay makada ko na Raul, mo pinakagwapong anak. Padisiano. Ano mo, pinakagwapong anak, Raul Negredo. Ay, makada ko no mo. Magdadarahin buraghak. Ay, Padisiano. Happy birthday mo, pade. Dida Maliwalew. Tagan ka pa untahin halawig nga sa Roal. Ngayon makusog nga lawas, pade. Ayan nga tanan nga nagsaselebrar. Ito niyo mga kadlawon nga ng adlaw. Ay na happy birthday po ay yung tanan. Labis na mo, Padisiano. Pade, pasensya ka na. Ito na akong kanta nga igoola mo. Tekan ito na akong katapusan. Ito na akong kasing-kasing. Kotong nga dito na akong gusto na. Asyalado, Padisiano. Salamat. Ay, napagtampo sa pade. Ay, maram ka naman. Mga dinumero ini nga ato naging pabatog-tog. Yan ang adlaw, imo kaadlawan. Ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuwason. Yan ang adlaw, imo kaadlawan. Ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawin nga kinabuhi. Alright, ayan, Manusiano. Happy birthday mo. Dida Maliwalew. Ngayon, good morning gihapon nga da kan Binbin Makawili, Barangay Maliwalew, nga nakabase dida Habifar Giwan. Magandang umaga. Naka-base in here dida Hagiwan Habifar. Anakon kasi Taga Maliwalew gihapon ini, ginggigreet ka ni Pang Yofi Cabel. ang tinun. Ay, Kapitana Evelyn Lim Lanzaderas, happy birthday gihapon hay mo. And sana marami pang birthday, di ba? Birthday kaon tagay tayo. Happy birthday, birthday happy, para sa lakon mapilmi. Permanente. Birthday ka untagan, ito among sangkay, kami inimbitar, nagto
limas ang lamisa. Antik may kandila, tanan bindagkutan, tungod kagutom, amon habhab dayon, kami napausa, dila nagkurula, nan nag-araso pa, an amon talinga. Happy birthday, birthday happy, karasala kung mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Alright, Ate Evelyn, happy birthday! Sabayan mo ng exercise, Ate Evelyn. Happy birthday, birthday happy, karasala kung mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Happy kami kung may birthday, basta imbitado kami. Ayun lang, Ate Bilay. Ibig sabihin, hindi kami nila Joel magiging happy sa birthday mo Happy kapag di kami imbitado. birthday happy, karasala kung mapirmi. Sa lahat na nagse-celebrate ng karawan today, happy birthday po hayong atanan. Ate Evelyn Lemet Lanzaderas, happy birthday. Manu Siano, happy birthday. At sa lahat na nagse-celebrate today, happy birthday. Ayan, nakikiaro kasi hinbulig. Kasi last month, 8,600. Tapos siya na may skid, hiyahit operasyon kanan kolon. Mayada kasi bato tatanggalon takay mahal kuya mga aparatos na gagamiton hiton operasyon. Tapos ang iba asya untaak pagpakiana kay hapag kaya na kapus liwat hera kay agsob naman iya ka ospital ma 3 weeks na heraha EVRMC. Happy birthday, Siguro ate ano na lang subukan nyo sa PCSO o DSWD region yata sugaditon. Ini yung mga Anwaray. Oo, try natin si Mayor Alan Contado. Si yung ngayon ng Anwaray din hiya aton, di ba? Tama ba ako pang office si Mayor Alan Contado itong Anwaray? Oo, din hiya Eastern Samar. Oo, subukan niyo sa mga ganon na opisina po. Oo, damo ito na po pwede niyo malapitan. Kung baliw halimbawa human na kamo ha probinsya, pagkatapos inin na ospital na naman pira pala ka bulan adlaw pare pa pag 3 months o kadi man pwede mag sunod-sunod maka-araw kita bulig o kinanglan may ada tulo ka bulan nga interval. So subukan niyo haanwaray po. O sa gihapon iton hiranganan bubulig na hiton mga sugad haiyo nga nanginginahanglan. O di kaya PCSO po. Ayun lang. Baka po pwede. Or di kaya Ati Indang, try natin mag-ask kay Mayor Alan Contado mamaya-maya. After my program, PM na lang kita. birthday happy, enjoy kami permanente. Birthday ka untagan, ito amang sangkay, kami inimbitar, nagtukirap balay, kaon inom-inom, at tubuhat namon, waray lang kapira, limas ang lamisa. Antik may kandila, tanan bindagkutan, tungod kagutom, amon abhagayon, kami napausa, dila nagkurula, nan nag-araso pa, an amon talinga. Happy birthday, birthday. Ayan papukaw kuno takon partner kay matrabaho hiya Ryan Kaadaan ng Santa Margarita buhat na day. Birthday happy, Pagkapi na kita, God bless. Sering ni Aileen Pagaduan. happy birthday. Morning Kuya Wen, shout out po Abug Adukal family. Yes, salamat. Unina makadaak mapalit Mrs. Donut. O sige, antayin kita ha. O sabihin mo, Wens, si Delia. Diba? Sabi ko, mapalit aking Mrs. Donut. Diba? Ay pagdamo Delia, kailangan mga 1 dozen, okay na yun.
1 dozen. Na Mrs. Donut. Hi Kuya, morning. Greet ako kanda nanay ngan na Manang Jerly ada Hatagbakan Village. Magandang morning from Princess Ayi Kamakabokset. Birthday happy, enjoy kami, permanente. Birthday kauntagan, ito among sangkay. Kami inimbitar, nagto irap balay. Kaon inom-inom, at tubuhat namon. Good morning Kuya Wens. Greet kula po ak love hayo SA. Adi po hiya na mamati yan na ang ngan ak mga kids na hi Mark Johnson ngan hi BBGR. Thanks Kuya sa pagbasa. Lina pa, Oo, pa-accept ko no akong friend request dire ak maka-message sa live. aso pa. Ayan si sino to? Jessica Makahig Agunion. Birthday happy, Si Adiel Mendez, good morning. Pabati po ngadto tagpuro giwan Eastern Samar hak pamilya kandamanan nanamuning ngan tata pilo. Ngan hakon kabugtuan ngan mga umangkon pa-request po ako hinusa nga cha-cha song kay Masayaw ak nanay. Salamat po. O, yan. JBO. Anong JBO ate? Hello kay Christy Galanggiaranon. Happy 21st birthday kan Jude Kyle Baldi Canyas. And happy Monday morning to all. Keep safe po. Sarang ni Christy Galanggi. birthday happy, enjoy kami, permanente. Happy kami. Good morning mga tagapako kinapundan. Damo it imo mga suki na namamati programa ngan shout out kula ka Banillas family Bagulaya ngan Pabilio families. Kuya Wens, greetings from Joshua Cabanillas. Good morning nga dahil iya ko ng pamilya di habangon kanda tatay Carling ngan nanay Holiana. Thanks Kuya. Hello po, blessed morning po. Hay mo, pakigreet po ako hiton akong tatay ngan hitatay Buning hin happy 55th birthday para haiya. Naway more years pat umabot in God's grace. And shout out po gihapi hit mga taga Kanaway. Good morning hayong tanan. Thanks from Beth El Lecho. Kanaway, ahan Kanaway. Kanhaway, Kanaway. Alam ko kan Hawaii. Si Gina Tangkion abukot makabotas. God AM kuya greet ko la kuno chic kami makabotas Althea abukot nga nagpipin nga higdaon. Ay maturog-turog pa daw. Salamat pagbasa. Oy, good morning ada kan Kapitan Haalog. Magandang umaga sa inyo. 56 minutos na ito nakalabay. Iton alas 6. Oo, sabi niya, opo, Kuya Wens. Thank you, han pagbasa, Kuya Wens. Great ko lang ko na hipapaumbay nga always na mamati itong imo programa kan Mama Edna, Ate Emma Len, Baby Zia. Salamat po pagbasa. God bless. Cha-cha! Anay, adi na request yung cha-cha. Maalas 7 na. Tara na si kita, tara na si kita sa umang, kay bain si kita abutan, kagutom santi ka amihan, kun baga si kita kablason, san bugas na aton balunon, kamuti
88.9 PJFM. Di ka mo ubusan ng tawa. Pag si Kuya Wenz ang kasama. You are listening to BJFM 88.9, member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Ang agap nga pagpapakonsulta inusa nga madagmit nga paagi agud mapugngan ang pagsarang hininga coronavirus. Pero pati unan mo ba may babaruan kung kinahanglan mo na magpakonsulta? Una, magpakonsulta na dayon. Kung nakalabay nga 14 ka adlaw inikaw inagkaada ubo o sipon, pangatol o pagsuulah butol, panluya iton lawas o duro nga pagkabutlaw. Ikaduha, kun ikaw in may maihan nga sakit, sugad itong diabetes, HIV o AIDS, sakita kasing-kasing o kung ikaw in burod o sa nga healthcare worker. Ugan urhi, magpakonsulta na kung ikaw inakaabat hin grabe nga sintomas, sugad itong pagkahapo o hingal, pagkalito o pagkaburong o dingani blood pressure na masabubo hanubenta. Ipahibaruhin ni dayon nga imo sitwasyon ha iyo barangay health worker o barangay health emergency response team antis kumadto ha hospital. Kinahanglan abisuhan anay ang hospital nga makarawat han pasyente. May ibaghap nga paagi para magpakonsulta gamit ang iyong telepono o cellphone. Tumawag ha DILG o DOH hotline 894-26843 para ha direkta nga konsultasyon. Para ha PLDT, Smart, Sun, nga TNT subscribers, pwede tumawag ha 1555. Pwede kihap magpakonsulta online. Kaya knalahi kira ha Facebook Messenger ngan Viber itong DOH o kumadto ha www.contracovid.ph. Pero pahinumdumla nga diri ini kapareho itong konsultasyon ha usang espesyalista. Kinahanglan wala gihapon hin kumpirmasyon hinusa nga doktor. Kini nga pahinumdum inhato diton Plan International Philippines. Kung kamo may mga pamakiana, baton o suhestyon para Plan International, i-text ang iyo ikinatawo o sex, space, edad, space, ngaran han iyo bungto o syudad, space, o gan iyo mensahe. Ipadara ha 215-588-646 para Globe and TM subscribers. Para Smart, Sun and TNT subscribers, ipadara ha 225-658-646. Ano yung mensahe? Magpapabilin nga confidential. Tiunan o mapoproteran ang imo kalugaringon nga nagkasitawo. Labot la paghugasan kamot ngan tama nga pagsunod han pag-ubo ngan paghatching adi pa ni ba nga mga pasabot. Kaunin masustansya nga mga pagkaon, kaon hindamo nga prutas nga notanon. Inumpermi hindamo nga tubig. Katurog insakto ngan tama ha oras. Ayaw pagpiniraw. Kinahanglan nga may da eksakto nga pagpahuway. Ngan magunat-unat han imo kalawasan. Tikangi paghugot han mga kalawasan nga pwede mo unla habalay. Himuwa ini basi kumusog ang resistensyahan imo lawas. Ayaw paginawa sa panimalay kung diri man importante. Kung kinahanglan gumawa sa balay para pumalitin pagkaon ngan bulong, pero may good magsulot hin face mask. Pagbalik ka balay, diretso maghugasan kamot kabutang nga permi gagamit. Sugadhan katinan han prutahan, switch han light, gripo nga misa. Limpyoy ang mga gamit ta kusina. Labi na ang mga ginagamit pagluto nganan mga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo ang pagpreparar han kaunon ngan inumon. Lutoon hin maupay ang mga pagkaon. Pero may maghugasin kamot gamit ang sabon ngan tubig nga malimpyo. Sano kumaon ngan magluto? Kauman kumaon ngan magluto. Kauman gumamit hin banyo. Kauman katinan ang mga hayop, sugadan ayam ngan misay, o kung may ada nakatinan nga mahugaw, nga butang o gamit. O kada pagbabaliwan sanitary napkin o diaper han baby. Tigam ni, haoras ang mga peligro, siguraduha nga may da kahibaro, manginlabot, ngan bumulig ha ikasitawo. Ingkanyaran imo mga kasangkayan, ngan kauropdan nga magkamay-ada hinibaro hiunong hini nga COVID-19. Ini nga mga pahibaro, natika nga mga youth reporters
han Plan International Philippines. Ang Building Resilient, Adaptive, and Disaster-Ready Communities o Be Ready inusa nga proyekto nga naghihingyap nga maproteheran ang kada panimalay nga madali maapektuhan han kalamidad pinaagi han paggamit hin bag-o nga teknolohiya nga mag-iimpormar han kahimtang han panahon. Ini nga proyekto inpinunduhan han Disaster Relief Alliance o DRA nga Department for International Development o DFID, kaupod ang Plan International, Smart Padala, PayMaya, Local Government Unit han Salcedo Eastern Samar, Philippine Disaster Risk Reduction Network o PDRRN, Global Parametrics, ngan Oxfam. Hauras hin kaburok, kagupong, pagduda ug mga pamakiana may paghisumpay pagtratarhin mga isyu nga nakakapayo nga naton susidad. Ginagarantiya ang klaro, waray kulang, waray sobra nga mga impormasyon o kasayuran. Agod ang tinuod nga batonhan mga panitabo, mga hurub-hurub han tawo, in mabaton hin eksakto. Andama. Pinaagihan. Tindog ngan pamuhay-puhay. Iyo mababati kada alas 7 nga alas 8 han aga, Lunes nga da Biyernes nga adlaw, 88.9 BJFM. Kaupudhi, wins, pili mo ang update. Tindog ngan pamuhay-puhay. Ang iyo kabakyang ug bantay. Dito na tayo sa BJFM 88.9. Enjoy kasama! Good vibes na kasama tuwing umaga. Kay Kuya Wens tayo sa umaga. Ayaw na Ako, paanto siya. Karaw ka na, ini akong gugma. Ay, pastilan. Na ikaw, bugla, at akong paglaon. Hindi niya kalibutan, oh my darling, iska. Ay, my darling, iska. Bisa. Oy, good morning. Happy birthday nga da kan Mario Gonzaga dyan sa Luro Dio Kinapondan. Happy 60th birthday. Sana umabot pa nga haw another 60 years para may award ka, haus ka. Bisa. At salamat at sa mga kusinera, Annalyn Gapati, Sherlita Darang. Good morning sa inyo. Ano, mabutlaw na? Greetings coming from Jane, Lende Jangzon. Akong May mga kusinera, ano to, nagluluto? hastayan. Ano daw? Ano yan nahaluro diyo? Bapatuna. Ayan ha. Ka na. Pag ano nala dida, padibab. Birthday ngayon niya na ni Mario. Ay maglaoyahin kuan. Panapok. Kawanay mo kasing-kasing, kawanay mo atay, kawanay mo pakitulong na rin na maharap malu. Happy Mandi po. Greet ko nga da Matarinaw, Basario family sa rin ni Jeneline Lakbayan. Nalingis ka, karawasan ng nagmahal ako. Hi kay Love Michelle nga adto ha Malaysia. Ingat ka permi nga da, love you. Thank you po Kuya Wen sa rin ni Adiel. Hasta yan na, paray mo ba? Kuya, pabati naman po sa lahat ng mga taga-Hiporlos, ngan nga da akon tatay Junior Elitio, ngan akon mga kabugtuan, maupay nga aga gihapon ha mga taga Punta Maria, Burungan, from Marshall. Nagising na, taraw ka na, tingin akong gugma, may darling iska, kay ako maimo, yan na. Nailapit na. Tambisyoso ni Lolo. Oy, magbobor ka. Nag-iisog na lolo. Kuya, nagnood ako sa imong live. Na, Oh, patukar naman waray-waray na love song. taraw ka na. Oh, Bisaya ka tapos waray-waray na love song ang request mo. Ma, Dapat Bisaya gihapon na love song. ikaw, bugla,
Anakon, paglaom, my darling Iska. umay daring iska. Ay, nako. Bisan ako lagas na ang akong kasing-kasing batalon pa. Bisan ang edad ko o sinta iukso kung nagitugma magagula hindi si Otso. Sige na ikakon binirobisita hasta yan na waray mo ba babatuga ayaw na gan ako paglangan na may daring iska kaya akong niyas nga gadaan nagising na. Pero, my darling Iska. Ayaw na Waray pagkakasulod. baan Adi na akin na kukuha nga info. Ang waray pakakasulod nga dihitak messenger. kay ikaw budla ang akong paglaon hindi niya kalibutan o may daring iska. Bisan ako lagas na ang Oy, itong ano, good news to ang mga BHWs dyan. talong pa Oo, barangay health workers may apply for eligibility. ako News release inihiton na Civil Service Commission. magagula hindi Volunteer health workers in the barangays may apply for a special civil service eligibility. ka The barangay health worker eligibility which they may use in applying for a permanent position in government. Wow. ayaw na gan ako paglangan na may daring iska kaya akong niyas nga gadaan nagising na. Oh, Karoy nyo mahibaro hina tukib pa hadtong ako niya na ginabasa nga kanang pagtaga civil service. Hadtong nga barangay health workers ada hita ako na timeline po naka-post. uy, Gin-share ko nga da. Legit po iton from CSC po iton. karawasan ng nagmaging akong paghigugma. Sige na, ikakong binirobisita. Hasta yan na, waray mo ba, babato na. Ayaw na, gan ako, paglangan na, may daring iska. Kaya akong hidiyas, nga kadaan, nagising na. Kuya Wens, unbeneficyohan mga health workers. Kaya ako hain, Speaking, yan na, nalabigid na. hapag kaya na, pinankukulikta ito na mga master list, ito na PSWD. Bobota, Ito na kanan hiton nga mga allowance hiton na BHWs. Ayun ang pagkakaalam ko base hiton na istorya gihapon ni Ma'am Anadil PSWD. Ay kanubad to han Biyernes yata kung di ako nagsasala. Han Biyernes adad to inin nakuha nira ang mga profile list han barangay health workers nga nakabenepisyo na ang BHW incentive nga tag 1,500. Tapos may adaman hiton sumunod adton mga registered na. Pero din ha aton din ha sur nga party
Parang Ginmac pala nga bungto ang nagkamay-adahin training han mga BHWs. Basic training po han mga BHWs. Parang wala pa akong nalalaman na iba, didihit ibang mga bungto kung nagkamay-ada na. So, basihikan na Ma'am Josefina Paligutan, ang mga registered at mga na-train, nag-trained, basic training, oo, panigurado na duhira nga makakakarawat hin mga anuman nga ayuda nga iga papanhatag hiton probinsya nga dahan mga BHWs. Kay adto hira nga gintrain amo iton itpagbabasihan han mga BHWs kada mga bungto nga active trained o basic trained okay, basic training pamanlaat o kumbaga kuan first ladder pala adto. Tatay ko'y tao o dalaga, mga bisita nga niya karon sa plaza, manayaw nakita disco o cha-cha-cha. Manayaw nakita, pindot kayo ang tukang at cha-cha. Dirik maaram nga ni Habong to iton Salcido kung san o waray pa kasi nakukuha nga skid ito na pagtaga-training. Oo. So, yung sure lang ako yung MacArthur tapos na eh. Kasi duha adto ka batch an MacArthur. Darahan kadamuhan era BHWs. O baligin to nga. First batch, second batch. Sigurado ako doon kasi nadito ako. Nag-volunteer ako dito ito na Happy SWD. Nira mo si Fina Paligutan. Kaya sure ako nga tapos na ang MacArthur. Itong iba nga buong to, nasugad matira nga masunod ko no. Pero waray pa schedule kung ano nga buong to itong era igsusunod. Depende kasi itong LGU kasi parang nagtutulungan ini, nagbubuligay ini itong LGU nga itong province. May counterpart itong province ay itong LGU nga diha province. Para mahimugso ini nga training itong mga BHWs. Hindi dahil itong iyo mga tagang bungto. Pero itong parang Ginmac. Ang Ginmac, an era, may counterpart ang Ginmac para nga doon era mga BHWs. Kaya ang iba na do lahat sa taas na, province na. So yan na hining mga oras, panahon, adlaw, waray pa kita, di kita maaram kung anong abunto pa iton anong abunto iton nasunod. Pero oo sa ita sigurado base ito na instruction ni Governor Ben, lahat tanan nga bunto pag-aagian hining libre nga training. Libre nga training pinaagi itong provincial government, itong koordinasyon na gihapon itong LGU, kasi may counterpart at LGU hininga training gihapon. So hapag bibinuligay hininga duduha DOS gihap itong mga facility ito naton mga speakers tikan ito ha DOH RHO. So talagang dako itong counterpart itong parte linulukupan itong LGU para itong libre nga training ito naton probinsya para magkamay dahin na libre nga training itong mga BHWs di dahil itong LGU era nasasakupan kada bunto. So as of now yun lang muna ang masasabi ko. Mapakiana kita niyan after my program kung may ada bungto nga nakalatag nera nga masunod din ni Hasor kasi parang alternate mga facilitator o sala di ba? Ang una San Pulibad to, tapos kumadera ha MacArthur, balik hera nga diha norte. Siguro pag natapos sa norte, balik nga haungan kasi alternate. Di ba? So sana kulawan naton kung ano nga bunto ito masunod, mamakiana kita niyan. Mamakiana kita niyan pero nag-send na ako yung pakiana nga tukan ati Ana delo. Sana masin niya mabasa niya.
tuba ang hinahampangan, sige ang hugada, nga dahil kaaga, kay maupay liwat, hipati kumanta. Halata gayda, ipis-ipisi pa, sige nga bangkiro, ayaw paglangana, akong napag-inom, para pa kondisyon, kay bangin hit sunod, ako ang pakantabon. Pag-inom para pa kondisyon, kay bangin hit sunod, ako ang pakantahon. Ang bahal nga tuba, kung imag tinawan, insakto ang rasa, di ka magmamaan. Lapin na kung gamot, ang iyo sumsuman, permi lang marisyo, itim kaharampang, alak tagay na, ayaw pagkangana, kay naghihinulat, itak kaurusa, halak inom kita, nga dahil kaaga, kapti itong sista, kay bis magkaranta, halak inom kita, nga dahil kaaga, ang bahal nga tuba, amon atong bida. Alright, ayun, 24 minutos na ito nakalabay. Itong alas 7, ha? Oo, kulop na. Kulop na. Kulop na ko no, kulop na. Ala daw, ini. Oh, ayan. So, ayan, nasayuran kita ano mga kasangkayan. So, waray pa bagong schedule nganhi ha sor. Oo, okay, hapag kaya na iton era naka-schedule bago iton hipapad para hiton libre nga training hiton mga BHWs. After hiton hipapad sa kahira ma-skid nga ni hasor nga hawliwat. So bali tabok-tabok la iton aton mga facilitators. Ngadtungan hi. Good vibes na kasama tuwing umaga. Kay Kuya Wens tayo sa umaga. Alright, so ayan, adin aton pahibaro ano ni Ronian. And then
hi! Good morning kuno. Asan na yun? Sino yun? Good morning. Adida naman ako. Unta, Derek. Unta ko na Derek ka magsawa. Hiton akon mga greetings ayan. Mapa-shoutout la ako hiton ako na mga kapapturan, hasulat, poblasyon, aklaw ngan assist you family og ha mga taga-abukay. Salamat. Ayan. Saan yan? Permi ka nalagod na sa sakitan. And then, asan na yun? Pahibarong to iton mga ano ini. Ginapapahibaro nga daha mga kaurupdan and kasangkayan nagdudurubla na maadi. Ayan. Ginapapahibaro nga daha iton mga kaurupdan kasangkayan og nagkadurubli naman. Nga anlubong ka na nawara Angeles Aylon Salamida hanagiwan in buwas nga adlaw Martes Mayo 25 alas 2 han kulop an misa nga pagbubuhaton ha Immaculate Conception Church. No otro naton ha parang adtohon mga kaurubdan, mga nakakakilala, kasangkayan ni Nawara Angeles Aylon Salamida. Ito ni paglubong pagbubuhaton buwas nga adlaw Martes Mayo 25 alas 2 hiton kulop. Alas 2 hiton kulop. Hiton misa. Pagbubuhaton ha Immaculate Conception Church. Ang nagpapahibaro ito na masurobon nga pamilya. Alright, ayan, 33 minutos na. Ito nakalabay, ito na alas 7. Oo, ining aton nabasa yan ang message. Ano? Oo, palihog na la po. Mas maupay siguro kung personal kita kuya mag-istorya. Oo, kaya para liwat maihatag tayo ikaw nga dahiton coordinator ni governor iton bong to dida nga imo kinamumutangan. Sanglitan pag tapos pakiano may babi. Oray ako number kasi coordinator dida kanan Hiporlos. Kanala. Parang nababati ko Lina ang pangalan iton era dida coordinator. Kamanta. Pero dire ako sure. Kun kanta. And then sana makakuha kita iton number kay
kanang higa okay lang may ada alawaan. Kalmaga Ini nga Hiporlos diri ko gud hiya masyadong kilala kasi. san maiha Gadamot maawa So kung may oras ka, Lina Tercio daw sabi ni Pangyaw Fe. O kung kilala mo siguro kuya, puntahan mo na lang si Lina Tercio, sabi ni Ate Fe. Yung Hiporlos lang talaga yung di ako sure kung direct yan na maram na pero di ko niya talaga kilala gud. Kaya direct makakahatag mo hin number or contact bisan tiya messenger di ako sigurado. So ayan sabi ni Pangyaw Fe, Lina Tercio daw kung may kung kilala ni o pwede hiya nala para direct ka na kumadiha akon para masumatang ka ano itong requirements. Anyway, unina magsisend ako mo itong requirements para itong ginaaro nga bulig, ha? Oo, pero mas maupay kung makakaistorya mo itong coordinator nga da para ma-assist ka gihapon niya. Kaya harayo kung ako, adi ako kasi didi. Oo, harayo ako kung ako itong mag-assist sa imo. So, magsisend ako mo niyan after my program yung mga requirements, i-comply nala ito, then pangitaan nala ini Lina Tercio itong Hiporlos sabi ni Pangyaw Fe. Oo, Lina Tercio daw. Kay kung nga di ka nalaong tagada akon waray ka na ang dapat problemahon makakatabot ka nga di Kuya, ask ko lang po di ko kakarap thank you Pangyaw Fe, salamat. Likal magalaw waray ibahi ikaw lang Ayan, may number na ako. So mamaya, isisend ko Oh, di naman nga usang nangaro ko no hiya himbulig. Nag-comply na ko no hiya. Siringhan PSWD ko no gin papabutseran. Papabalik ko na la ko no hiya. Bumalik ko no hiya ngadto inin waray paman ko no kay waray ko no himam paligutan. Maduhana kasi mana ano daw laan matatabuhan chiki. Kay Panginano agad sir, kuya. Oo, Panginano agad la follow up god. Pakianot imo full name, itatawagan tangad to. Oo. Kung siringhay mo papabalik ka, di ba? Oo, pinapabalik ka. So pagbalik nimo waray di dahi ma'am. Kay butcher. Ano ka perma eh? O, di ba? Send out imo full name. Matawag kita PSWD yan na mismo. I-check naton kung ano't nahitabo hiton nga imo problema. 2 weeks yung ang kabataan nga ni kumbaga dire na kumpleto an kung dire nagkulang ang requirements nga aton gindarang adto waray nga ni katangpusan bugos nga half day. No, kuha ni ran chiki. Di ba? Imo 2 weeks na eh. Baka pinabayaan mo kuya. Ay gadla kita hit baga inin kabibido kay siyempre damoit ginaatindiran, damoit na araw himbulig, tagan tagihapon hinguti ay nga pag-intindi ito na aadaha ano ini hadaha opisina kay daramanggod hiton iyo kadamo daramanggod hiton iyo damo kamo nga binubuligan siguro pero diri gait nawawara ada la iton dala ito iyo pag-follow up. Kung nagsulo ka la ba nga to, kuya? Pag araw ng bulig, waray ba nag-assist? Oo. Inin okay, adin natin full name O sige, tatawag tangad to. Para inin ano daw? Pangingin na nung onta, kuya. Ikaw ang beneficiary. Bangin nag-assist ka la liwat binulig ka la. I-check ta ini nga imong ngaran kun hain ini. Ngayon i-message ta nala ikaw kun hahain ito imo chike. Di ba? Yan ang mahirap sa atin, di ba? Pagka paki-follow up po kasi dara itong kadamo, di nangangalimtan nala siguro itong di ba itaad to sa ko opisina. Dire na kamo na update. Mas maupay siguro itong siyempre nakapagtikang na kamo di ba? Ada na voucher na pala eh. Konting push na lang yun. Machinisiri nga nakailog kita hindo pa. Anda nga ulugod wara. Di ba? So i-check naton. Kung hain na ini nga imo voucher ano na ito natabo.
ay duha ka semana harayo na kaupay. Diba? Pira ka bisis na kitang nag-assist sugad hae mo kuya. Naabot kami ngadto alas 10, alas 11. Hindi nga ni, nako. Nanondum ba kamuhan una nga igin share ko naman ha iyo nga pera nga to naging buligan wala nga 4 na oras. Mga tululak di ba? Inabutin 4 ka oras kay syempre sa ganang tabok-tabok ang mga lalakat pa ng mga arestorya. Totally ang kabugusan dito ha ground hang Capitol hang pangarong bulig hang kabugusan na ihap 4 ka oras. Pero actually anamon processing, anamon pag wala nga 1 oras chicken na eh. Di ba? Ganun kabilis. Kahit aton mga nangangalingkod dito iton mga offices yan na pinangaroan tayong bulig. Dire sugad hadi nga panahon nga pa-importante effect. Di ba? Yan na, may kasing-kasing talaga harang pagbulig. Oo, tututdoan ka pa nga asya ngayon ha. Makadto ka hakuan, wala nating sisiring para diretso ka na. Oo, madagmit na yan ha. Dere na kita wag kukurian. Napapausala kita hining mo yan na ginareklamo nga inabtang kan duha ka semana. Bangin na nagihinulat ka na ladaman. Dere ito ihahatod nga dati mo bungsaran. Kailangan kubit-kubit anay. Ha? Kubito naton dito niyan. I-follow up naton ito kung hain. Then message kita kung pupwede ka na kumadto yan na dayon haburunggan. Para makuha mo yun eh. Kung maruyag kang maram ka sumakait single, kuya. Ay pero tawagan ta anay ha. So maringani nga adto na ha treasurer pagkuha na la. Then sige pwede ka haakon humits. Ito kita. After my program makadto ako. Seryoso tayo sa mga ganitong bagay. Say pa ba? Good matupong kasing-kasing di good masaktan iningugma di mapara sugat sindin hurman nga di mag-iba waray tubang an mga sumpata ngat sa kamatay maugod lang san upadaw na katutuman inin mga insumpaan nga di gud maglubad hasta sa lubnganan diri mawawara inin insabutan sa Ayan, sa kay Joel ada ka? Mukhang may bisita tayo. Ayan kuya kuno MS nala iton amon kinahanglan gusto namon kumpleto na amon mga papel og sa kami lumarga ngadto para waray hassle. Tama yan. MS nala iton amon problema. Dapat hanuna pa kami nga semana nakakakadto. Ayan, usap tayo mamaya. Good morning! Greet kula po ng Mother Susana Balboa and happy 61st birthday! Thanks po kuya from Balboa. Sino si Balboa?
Balboa Santiara. Wala ini ginsab Good morning kuya, pakibati lang po ako. Hito na akong bugto nga nakaturog pa kan Jeremiah. Ngan pabati po ako akong parents kan nanay is kang ang tatay Susing nga nagpipinantanom hitong bilanghoy. Ngan gulay. Yun lang po kuya. Thanks ang pagbasa. Kuya, pa-request po ng baby ko si Kulot. sumban nga di gud maglubadas Okay nga aga Kuya Wens, pabati naman sa lahat ng mga taga Heporlos nga da akong tatay Junior Elicho. Ay, tapos na to kanina, di ba? ginsabuan sa kadayunan. Pagpataaga para mga buhina, ugaw ay masawa, pagtipla kay maura. Ayaw na pagkukita, ang hubya mong asawa. Kung di mo man lang kaya, sige pasigihan. Maranggat nga panit, may ulat puno sa ripaan. Di ka manipidin siya sa natong pangasawa. Ayaw na pagpakita at tun mga manarangan. Kay bangin lang, maagaw dansay, maagaw pagkapait sa sakit. Sanak na babati na istoryan, naan pala kang kuna asawa, nakakapan na yan iba. Kapait na sakit, sanak na babati na istoryan, naan pala kang kuna asawa, nakakapan na yan iba. Pagpataaga para mga buhina, ugaw ay masawa, pagtipla kay maura. Ayaw na paghungita, ang hubya mong asawa. Kung di mo man lang kaya, sige pasigihan. Maranggat nga panit, may ulat puno sa ripaan. Di ka manipidin siya sa natong pangasawa. Ayaw na pagpakita at tun mga manarangan. Kay bangin lang, maagaw dansay, maagaw pagkapait ka sakit. Anak na babati na istorya, na ang palagang umaasawa, nakatapat na yan iba. Kapait ka sakit, sanak na babati na istorya, na ang palagang umaasawa, nakatapat na yan iba. Biliran Mixed Love.
pagsarayaw kita, baby. Upaya itimpa-mostura. La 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 la, la la la. Tantran chuchuru churu, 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 tantran chuchuru churu. Ha, hey hey, ha la la, hanap pagsaradya kita, baby. Upaya itimpa-mostura. Sha la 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 la, la la la. Ha la la, hanap pagsaradya kita, baby. Upaya itimpa-mostura. Sha la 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 la, la la la. Hey, tantran chuchuru churu, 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 tantran chuchuru churu. Ha. Sige na, hala na pagsarayaw kita, baby. Upaya itimpa-mostura. Sha la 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 la, la la la. Ha la la, hala na pagsaradya kita, baby. Upaya itimpa-mostura. Sha la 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 la, la la la. Hey hey, tantran chuchuru churu, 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 tantran chuchuru churu. Ha. Alright, ayan. 52 minutos na ito nakalabay. Ito ang alas 7. Oray na kita oras, ano? Maupay sumayaw, So, ayan. di manalinda, mabagsik lang ihapon, bisan kung lagas na, diri na surinder, diri na ritera, okay kung mamustura, pagalahinda, Ano to, Linel, yan ah? kunim kikitaon, Hello kay Ate Evelyn Abindanyo Yaona. Kuya, good morning. Pabati kan Kadong, Dida Hamaki. Yan. Hello Kadong. Pabati sa iyo. mi malipayon, salit Ayan, damo ta customer di tak cellphone. Nalibang nalak pag pinan-reply. Ay nako. Oy, atensyon, ito naton mga mga kaprobinsya dida ha balangkayan ngan may dulong ano. Ayan ang adlaw kamo naka-schedule para han bulig ayuda adton mga kanang COVID. Adton mga nag-positive han COVID. Para man kita ito nga may ada pinapanhatag nga ayuda ito na atong probinsya. Inin usaha mga damo pa nga programa ni Governor Ben agod makabulig ito na probinsya nga dahil ito na usa nga individual nag-agi na kakurian hayra kinabuhi. So
Darahiton, naghimohin na nag-abrihin programa yung governor nga makabulig, makakahatag hin ayuda nga dahinin na mga nag-positive confirmed case hin COVID habugos nga probinsya ton Sinirangan Samar, Eastern Samar. Yan ang adlaw mga kasangkayan base ito na iginhatag haton nga impormasyon tikang ha opisina iton PSWD. Naka-schedule ito na mga bongto ito na balangkayan nga na may dulong. Yan ang adlaw. So, ada ito na aton mga tinaglawas ito na PSWD. Waray la, di rin la naton hatag ito na venue kung hain nga parte dito nga bungto. Mga beneficiaries mag-aram na ito hera kay pantatawagan ito. LGO maaram ito hera. May mga changes kasi danay kung hilwason ta itong venue yan nakadanay itong ora mismo di dahil itong pag-distribuer iniiba nera itong venue. Warta kasi indin hit daray pinag-uusapan. So there kita sure kung hain itong venue paki ano na lang hering-hering na lang itong mga beneficiaries mga biktima inihan COVID at itong mga nag-confirm case positive ngayon sugad man at itong mga namatayan gihapon darang namatay darang COVID. So klarohon lang naton may kita issue nga nasagap na nakalabay nga adlaw waray ako ha radyo kasi hadto nga time. And then mga confirmed COVID nag-usa-usa ka pamilya, di ba? Dere hera waray simba ko waray hera namatay pero ano sa ka pamilya halimbawa upat ang confirmed COVID adto nga panahon. Iton makakarawat from provincial government is only 10,000. Maximum of 10,000. Oo. Kung uusa ka mo nga pamilya. Ganon yon. Kung duha ka mo sa nga pamilya, 10,000. Kung upat, 5, ubos ka mo yes, na COVID, pero ubos ka mo nga pamilya na COVID, may bahiton siguro. Ito niyo makakarawat is 10,000 la kanang bugos niyo nga pamilya. Yun lang po ang maximum na ibinibigay ng provincial government. Diri po nga tanan, halimbawa upat ka mo ha iyo pamilya or tulo ka mo, kada usa iyo is tag 5,000, no hindi po. Taga 10,000 lang po ito makakarawat at bugos niyo nga pamilya. Sugad lah itong po. Tag 5,000 kasi an iba kumbaga talagsaman lait nga natabo sugad iton pero iging klaro iton haton ito na PSWD kay nagpakian na dama akit sugad iton nga halimbawa an usa ka pamilya nagpositive tulo so ano sa ka pamilya 15 sabi nila hindi po kasi usa nga pamilya is 10,000 lang. Bisan pera nida. Kung nagsobraherahin duha, nagtulo, nagupat, naglima. As in kutob lang hanggang 10,000 lang ang maximum. Kanan bugos na ito nga pamilya nila. Yun lang po. Kasi may ada ito at nagpakian about sa parting sugah ito. Kaya ano ko nung anakon ko nagpositive man, waray man kanong katagay, natagan lang sugad na kay sugad. So medyo nagloading tayo dyan kasi yun din ang pagkakaalam ko dati na 5,000 each. Yung mga nakasurvive. Yung pala, ganun yun. Pag pamilya na, sakong pamilya mo na, halimbawa nag-upat tulong makakarawat the maximum makakarawat niyo is pinakadako ba yung makakarawat minimum ano ba yun yung makakarawat niyo is 10,000 lang ganun lang yun. So yan ang adlaw in Balangkayan may dulong po hera. Yung mga confirmed COVID po. Manalinda! Bisan lagas na madalang ihapon ni Darada. I love you, Manalinda! Umurkun pangayan ang siring hatong dara
Diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayo. Bisan tambak itim problema, ayaw asiha pag-enjoy sang kang buhi. Papariho kan manalinda. Ungod man ngayon ang siring at tundara uno. Diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayo. Bisan tambak itim problema, ayaw asiha pag-enjoy sang kang buhi. Papariho kan manalinda. Ungod man ngayon ang siring at tundara uno. Diri nalalagas ang tao kung hindi malipayo. Bisan tambak itim problema, ayaw asiha pag-enjoy sang kang buhi. Papariho kan manalinda. Bisan tambak itim problema, ayaw asiha pag-enjoy sang kang buhi. Papariho kan manalinda. Bisan tambak itim problema, ayaw Alright, alas 9 na mga kasangkayan. Waray na kita oras sa sugaron talaan ay pagkarampang hiningayo programahan nga tanan tindugnan pamuhay-puhay ST hanon. Otrohon lang naton balik ko naton ang ginpapalihog ng panawagan ni Pang Yofi kanina. Ang mga nakakakilala, mga kasangkayan, kaurupdan, Hanawara Angeles Aylion Salamida. Misa pagbubuhaton buwas nga adlaw Martes Mayo 25 alas 2 Hankulop Immaculate Conception Church. Bisan pang kamatayon, kakurian ng kasakitan, wari gahong makakapabulan, anong mo. Otro, again papahibaro nga daha mga kaurupdan, kasangkayan, nakakakilala ni Angeles Salamida. Inin Hagiwan buwas nga adlaw Martes Mayo 25 alas 2 Hankulop iton misa nga pagbubuhaton sa Immaculate Conception Church. Anlubong Hanawara Angeles Aylion Salamida buwas nga adlaw 25 Mayo 25 alas 2 po iton kulop para nga dahil iton kahibaro iton mga nakakakilala kasangkayan nga na mga kaurupdan, mga kapamilya. So ang nagpapahibaro ang masurubon pamilya. So sugaron talaan ay ngaran hana akong kaupo di ha technical side gihapon hi Sangkay Jomak. Ana niyo boss sa Sangkay hi Sangkay Wens Pelicano Abreu. Nga nagbibilin hininga akon poplonganon an pagpasaylo endere makaralo kun ani mo kasing-kasing en sincero kaya nimo dughan templohan Ginoo ngangay paghirutan mo. Tamo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samar. Usaliwat ako nga makisasangkayo, basta maupay lang pandaraha ako. Sakay ko bisan lang ang plaso pobrehano, bisan diin amon hirapa pa siya. Mga sakay ko bisan lang pobrehano, importante ito hiraha akon, sangit bisan diin hiraha akon kakadtuon. Kung hira mang inahanglan ha ako, mabunig lang basta may higayon, kayang tao ara alayon la ito,
listening to DJFM 88.9, member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19?